Ayun mga kaboka, welcome na po sa akong channel. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Ayan mga kaboka, mo niya mong panginasan dire. Dire mong gud sa mga kaboka, dili sa init nya. Bagam sa kinason. Oh, wow! Kaning kuan dire sa ilawom sa pagatpat, ilawom dire sa mga rakang kahoy. Ayan, tara ang asawa ng inhas sa likod. Diri sa mga buka, daghan sa ginason. Gagmay lang. Oh, no. Pero okay na kay pang sabaw. Namikik sabaw ni mga kabuka na mong ipanguha nga kinason. Pwede kuan sa sabaw, tamis kay sabaw.
Ayan mga kabuka, dagan-dagan na migwa nga ugpan nya balisa. Ayan, dagan-dagan na mga kabuka. Ayan, kauban ako kong anak, akong asawa. Ano yung mga kabuka, kanina pa may mga alas 2 ay alas 3. Muna mong ginasudan mga kabuka, pag way sudan ang mi diri sa hunasan. Mamiyog ka ng mga balisa, ugpan, batpisot. Ayan. Pag way sudan mga kabuka, sud na, tiyaga lang. Buka shout out dahil sa mga channel ni Bonita Kikay TV at saka ni Big Dice Kitchen at saka ni channel ni Kamaster Official Vlog. Ayan mga kabuka, nasa screen. Ayan, sa screen mga kabuka. Puntahan nyo yung channel nila, supportahan natin yung channel nila, yung tatlo, si Bonita Kikay TV, Big Dice Kitchen at saka si Kamaster Official Vlog. Ayan, supportahan natin mga kabuka, nasa screen. Ayan, manguha pa mig mga hinason mga kabuka, kay gamay-gamay pa mig kuha. Ay, muna mong kuha mga kabuka. Ay, gina. Ayan, muna mong kuha. Gamay-gamay pa mga kabuka. Isa ka sudanan ra ni mga kabuka. Gamay-gamay pa yun siya. Ayan, amo pa ning dungagan kay dala na ni ugma parang panyapon. Ayan, akong sawa, shout out sa akong sawa. Ayan, Gina Cabanan. Ayan mga kabuka, manguha pa may ugwan, napandungagan ni among panginhas.
mga kabuka, hanggang dito lang yung video ko. Thank you so much for watching. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, share, and like. Bye-bye. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.